So good morning. Papakita po namin sa inyo kung paano install yung ating CCTV bulb sa iPhone or sa Huawei, parehas lang ata siya. So dito sa settings, sa Wi-Fi settings, sa Wi-Fi, hanapin natin yung Wi-Fi na may MV, So ito kasing hotspot ng ating CCTV bulb. Pwede siya makakonect sa CCTV bulb using hotspot within 4 meter radius. Pero kung beyond 4 meter radius, kailangan na natin ilipat sa Wi-Fi na near sa area ng bulb. So, connected na siya sa MV, no? Tapos, back tayo. Punta tayo sa V380. Ito yung V380 na app natin, o V380S pwede. Click lang natin yung plus sign. Add network device. Sa device ID, makikita natin yung code dito sa may bulb eh. So, nandyan siya. Ang code no, nilista namin ay 22409872. Initially, wala po siyang password. So, done. So, wala po muna siyang password, no? So, add to list. So, na-add na natin sa list. Tapos, i-click lang natin yung play. So, for security, kailangan nating mag-insert ng password. Remember, kanina wala tayong password. So, click yes. Tapos, ang username natin is admin. Ang password natin is ABC lang. Example, ABC 123. ABC 123. Okay. So, saving device configuration. So, pwede na natin siyang ma-view using Wi-Fi hotspot. Remember, kanina nakakonect tayo sa Wi-Fi hotspot ng bulb. Okay? So, para makita natin yung live video kahit na malayo or nasa abroad, kailangan nating ilipat yung connection ng bulb sa Wi-Fi or sa internet na malapit sa bulb. So, paano yun? Punta tayo sa settings. Punta tayo sa network settings. Tapos dito, i-click natin yung station mode. So, pag i-click natin yung station mode, ililist down niya yung Wi-Fi na malapit sa bulb. So, ito yung PLDT, no? Ito yung Wi-Fi namin sa bahay. So, input lang natin yung password sa Wi-Fi. So, i-input ko muna yung password, ha? So, once na-input na natin yung Wi-Fi password, click lang natin yung done, then confirm. Yan. So, na-save na natin. Tapos, sasabihin niya, Wi-Fi connecting. Hintayin natin na maging Wi-Fi connected. So, ito po yung ating live installation. So, hopefully, within 5 minutes, installed na to. Connecting. Please wait. Connecting. Please wait. Magaganyan siya minsan kapag intermittent yung internet nyo sa bahay. Pero once naman na stable yung internet nyo, connected agad yan.